mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw na naman tol, at panibagong vlog din naman ang ating gagawin ngayong araw na to. Ayan, kung mapapansin nyo mga tol, walang traffic ngayon as usual, di ba? So ngayon lang ako ulit nakalabas ng bahay mga tol, dahil nainip ako at wala akong ibang gagawin. Bibili lang ako ng sanggupsal. Bibili tayo sa may Friendship. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko, tulad po ng gagawin natin ngayong araw na to. So yan guys, napakaluwang ng kalsada dito, walang ganong traffic. Ayan, dito lang tayo magka-traffic nan, dito sa may welcome ng boundary ng Mabalacat, ay Dao at saka Balibago. Ayan, as usual na naman yung gagawin natin ngayong araw na to mga tol, ay dahil may ID tayo sa Balibago. Ayan, yan ulit yung gagawin natin. Try natin kung papapasukin tayo dito sa may Balibago. Ayan, dahil mag-checkpoint tayo dito eh. Guys, nandito na tayo sa may checkpoint. Lahat ng pupunta dito sa may Balibago ay tini-check muna. Takar. Ay sir, salamat po. Tayo lalabas ha. Sige. Nakalabas tayo dito sa may Balibago. Hindi ko lang alam mga tol kung papapasukin pa tayo mamaya, dahil napansin ko mga tol, may nagche-checkpoint na pabalik. Sana makabalik pa ako mga tol, papasok ng ayun yung Astrobart mga tol, may nagpipiknik pa. So yan guys, dito kami bumibili ng
mga paste, tsaka yung mga tip ganyan, tsaka yung mga lettuce, iba-ibang mga sangkap ng sanggupsal dito mga tol. So ito bukas swerte tayo. Tara, diretso na tayo dito sa may pilihan ng lettuce kasi medyo mahal dito eh. Kaya doon na lang tayo bibili sa may mura mga tol. So dito tayo bibili ng mga gulay mga tol. Ito. Dito kasi medyo mura eh. Ayan dyan oh. Dito ako bibili ng lettuce. So ayan guys oh, hindi na tayo nakabili ng kasi hanggang 6 lang daw yung rito, yung tindahan. Sarado na, hindi na tayo pinapasok or pinabibili mga tol. Yan, sarado na, wala na, close na. Hanggang 6 lang kasi sila rito mga tol. Ayan, lipat na lang tayo sa kabila kung may mabibili tayo. So yan po, wala tayong nabili na lettuce. Wala, bawal po talaga, hindi natin mapipilit yan. Baka sila yung managot kaya hindi na sila nagbenta. Try na lang natin sa kabila kung may mabibilan pa tayo. Guys, so sarado talaga yung mga bar dito. So ayan guys, babalik na tayo dito sa may Dao. Try natin kung papapasukin ulit tayo dito. Kasi pauwi dito, meron din nagche-checkpoint eh. Try natin. Ay papakita ko pala yung isang ID ko mga tol. Kasi yung unit ko naka-address dito sa may Dao. Ayan. Yun yung papakita natin mga tol. Ayan, nag-check tayo dito. Everlasting. So ayan guys, pinakita ko yung unit ko, yung naka-address dito sa may Dao. Kaya ayan, wala tayong hassle, dire-diretso ulit. So ayan, ganun kabilis mga tol. Problema natin ngayon kung may mabibilihan pa tayo ng lettuce dito. Ay mga tol, dito tayo bibili sa may palengke ng Dao. Ayan, wala tayong nabili dun. Wala kayong lettuce? Wala na boss? Wala. Tsaka magkano yun eh? Tsaka magkano yun? Pinalag naman 20. Pwede kong mabili. Pwede kong mamili itang kaya. Medyo sariwaya pang kaya.
Ay, ini mo rin. Ay, ini lang ko yun. Sige, yan. Ini pa. Yun. Pwede tama ito. Pwede niya. Ay, kaya biya pa niya. Ito yung apin niya. Apo. Kuha apin niya. Wala na tayo nabili ng lettuce mga tol. Ganito na lang bibili natin. Pagkaan niya? Ayan. Bukas na po kasi ang makakuha. Bukas na lang. So ayan guys, dito na lang tayo bumili. Wala na rin lettuce. Yung meron yung bentaan parang yung linalagay sa salad, vegetable salad, pero pwede na rin yun. Pwede rin pag samgyupsal mga yun. So ayan mga tol, dahil gumagabi na mga tol, ayan, nakabili na rin ako ng pagsangyupsal natin. Pero meron pa mga nagtitinda ng mga barbecue rito mga tol. Ayan, kahit yung 7-Eleven sarado na pag alas 5 na ata or alas 8 ng gabi. So yan mga tol, hanggang dito na lang muna yung pagbibigay kong vlog ngayon mga tol. Tatapusin ko na to mga tol. See you next vlog ulit mga tol. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po sa inyo.